Magandang araw sa lahat. Naniniwala ka ba na lahat ng mga taong nagpapakita ng kabaitan talagang mabait? O ang iba ay nagkukunwari lamang upang itago ang tunay nilang masamang motibo laban sa'yo? Kaya ko po yan naitanong ay dahil sa karanasan ng lola ko na si Eden. Maraming taon na ang nakakaraan. Subalit hanggang ngayon, sariwa pa din sa kanyang alaala ang mga nakakatakot na karanasang yun. Kaya patuloy din niyang ikinikwento sa amin. At iyon po ang isashare ko sa inyo ngayon. Ako nga po pala si Myla. Hindi ko na rin po i-mention ang mismong lugar namin upang maingatan na din po ang pagkakakilanlan ng mga taong sangkot sa kwentong ito. Dahil sa laki ng pagmamahal ni Eden kay Manny, ay nagawa niyang ipagkaloob ang kanyang sarili dito. Isang gabing nalasing sila at nag-celebrate ng kanilang 1-year anniversary. Mula nang maging magkatipan sila. Pero hindi inaasahan ni Eden na ang isang gabing yon ng pagpapaubaya ay magbubunga. Makalipas ng 2 buwan, ay na-delay na ang monthly menstruation niya. Nakaranas na din siya ng mga sintomas ng pagbubuntis, kaya para makasigurado, ay nagpa-check up siya at nalaman niya mula sa doktor na buntis na nga siya. Kaya kaagad siyang nakipagkita kay Manny. Manny, meron tayong malaking problema. Anong problema, mahal ko? 2 months pregnant na ako ayon sa doktor. Kaya pala tuwing umaga ay nagsusukakot, nahihilo paminsan-minsan. Talaga? Totoo bang sinabi mo na buntis ka? Oo, at ikaw ang ama ng batang ito kaya kailangan mo akong panagutan. Kapag nalaman ito ng aking ama, papatayin niya ako. Mahal na mahal kita, Eden. Kaya wala kang dapat na ipag-alala. Pananagutan kita. Salamat, mahal ko. Matapos nga ang pag-uusap ni na Eden at Manny, ay sumama na si Manny sa bahay ni na Eden upang kausapin ang mga magulang ng kasintahan. Sumang-ayon naman ang mga iyon na magpakasal si na Eden at Manny kahit na sa West lang. Kaya naman matapos na maiayos ang kanilang mga papeles, ay nagpakasal sila sa West. Nagkaroon ng konting salo-salo kasama ang mga piling bisita nila. Kaya naman matapos ang kainan, ay sumama na si Eden kay Manny. Dito ka natitira sa akin mula ngayon, mahal ko. Magsasama tayo ng masaya kapiling ang ating mga magiging anak. Napakasaya ko talaga, mahal ko. Wala na akong mahihiling pa kung hindi ang makasama ka ng mahabang panahon. Ako din, yun ang pangarap ko. Siya nga pala, kailangan mo nang mag-resign sa trabaho mo para maingatan mo ang anak natin. Sige, kung yun ang gusto mo. Nang sumunod na araw nga, ay nag-resign na sa kanyang trabaho si Eden. Medyo maselan ka ang kanyang pagbubuntis. Kaya naman ng mga sumunod na araw, ay namalagi na lang siya sa kanilang bahay ni Manny. Inasikaso niya na lang ang lahat ng mga pangangailangan ng asawa. Hanggang isang araw, ay umuwi si Manny na matamlay. Bakit parang matamlay ka? Mayroon ka bang problema? Ay, may natanggap akong long distance call sa telepono kanina. Galing kay inay. Pinapauwi ako sa probinsya. O ano naman ang problema doon? Dapat nga ay matuwa ka dahil uuwi ka. Hindi ka ba nasasabik na makita ang inay mo? Nasasabik na din ako, mahal ko. Kaya lang kasi hindi niya alam na nag-asawa na ako. Hindi niya alam ang tungkol sa'yo. Ha? Hindi mo pa pala nababanggit sa kanyang pagpapakasal natin? Oo.
Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon niya pag umuwi ako na kasama ka. Ganun ba? Eh di sige. Kung hindi ka pa handang ipakilala ako sa kanila, hindi na lang ako sasama pag uwi mo. Hindi naman kita pwedeng iwan dito, mahal ko. Kapag umuwi ako, dapat kasama kita. Ipakikilala kita sa kanila, dapat kanilang tanggapin bilang asawa ko. May dahilan ba para hindi nila ako tanggapin? Kung ipapakita ko naman sa kanila na mahal kita. Sa bagay, yun nga din ang nasa isip ko. Saka tayo namang dalawang magsasama. Kaya kung hindi ka niya tatanggapin, babalik agad tayo dito. Napangiti si Eden. Matapos ay yumakap kay Manny. Naramdaman niya ang pagmamahal ng asawa na kahit kanino ay handa niyang ipaglaban at hindi pababayaan. Nang sumunod na araw, ay nagpasa ng vacation leave si Manny sa trabaho nito. Matapos, ay inayos na nila ang mga dadalhin pauwi ng probinsya. Kasama na doon yung tiket sa barko. At di naglipat linggo, ay nagbiyahe na sila. 24 hours ang biyahe natin dito sa barko. Bukas lang ay naroon na tayo sa aming probinsya. Ganun ba? Ang tagal pala ng biyahe natin. Oo nga natatakot ka ba? Hindi naman masyado. Pero mas kakabahan ako kapag makakaharap ko ng inay mo. Sana'y magustuhan niya ako. Huwag kang mag-alala, kasama mo naman ako. Saka sinabi ko na sa'yo, kapag hindi ka nila tinanggap, uuwi na agad tayo ng Maynila. Sige, ikaw nang bahala sa amin ng anak mo ha. Huwag mo kaming pababayaan. Oo naman, hindi ko kayo pababayaan kaya huwag ka nang mag-alala, okay? Nang akbayan ni Manny si Eden at pisili ng bahagya ang mga balikat niya, nabawasan ng bahagya ang pag-aalala niya. Mahaba at matagal ang paglalakbay nila sa dagat sakay ng barko. Pero makalipas ang maghapon at magdamag na biyahe, ay sumapit na nga ang barkong sinasakyan nila sa pier, sa probinsya ni Manny. Nang makababa sila ng barko, ay sumakay sila ng bus para naman makarating sa bayan ni Manny. Halos 5 oras din ang naging biyahe bago sila makarating sa mismong baryo ni Manny. Nay, nandito na po ako. Aba, ikaw nga ang anak ko. Mabuti naman at binagbigyan mo ang hiling ko na dalawin mo ako. Oo nga, Nay. Kasi nga halos 2 taon na tayong hindi nagkikita. Ay naku, hindi lang ako ang nasasabik na makita ka. Pati si... Hindi na ituloy ni Aling Nita ang sasabihin. Nang mapansin nito si Eden. Kaya naman saglit itong natigilan at pinagmasdan si Eden. Hinagod ng tingin mula ulo hanggang paa. Tapos ay muling binalingan si Manny. Kaya naman kinabahan si Eden. Lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. Siya nga pala, Inay. Ito po si Eden, asawa ko. Asawa mo? Tama ba ang narinig ko, Manny? Nag-asawa ka nang hindi ko nalalaman? Opo, Inay. Asawa ko po si Eden. Mano po, Inay. Kumusta po? Nang kinuha ni Eden ang kamay ni Aling Nita at nagmano bilang paggalang, ay inabot naman ng matanda ang kamay nito. Pero makikita sa mukha ni Aling Nita ang lungkot. Ganon man ay pinilit pa rin itong ngumiti kapag kaharap si Manny. Mabuti naman at nakarating na kayo ng maayos. Pumasok na tayo sa loob ng makapagpahinga kayo. Ay, opo, Inay. Tayo na sa loob. Palagay ko marami tayong pag-uusapan. Oo, talagang marami. Ikaw naman kasi, masyado kang malihim na bata ka. Palagi na lang akong nagugulat sa mga nangyayari sa'yo. Kagaya na lang ng pag-aasawa mo. Pasensya ka na, Inay. Hindi ko agad nasabi sa'yo. Nang makapasok na sila sa loob ng bahay, ay ibinigay ni Eden ang mga pasalubong nila ni Manny. Lalo na ang paboritong siopaw ni Aling Nita.
Nang abutin ni Aling Nita ang siopaw, ay tinitiga ni Aling Nita si Eden. Muli siyang pinagmasdan. Kaya naman, namula si Eden habang nakatingin kay Aling Nita. Buntis ka na pala, Eden? Opo, Inay. Sa tingin ko ay mga mahigit 2 buwan na yan. Abay, ingatan mo ang aking apo. Paano niyo po nalaman na buntis na ako, Inay? Naku sa edad ko ba naman na ito natural. Alam ko na ang lahat. Malaki na ang puson mo Opo, Inay. Mahigit 2 months na nga po ang tiyan ko. Kaya lang, ilang buwan na lang magiging lola na kayo, inay. Ngumiti lang ng tipid si Aling Tita. Matapos niyon, ay nagtungo sa kusina si Aling Nita. Nagsimula na itong magluto ng pagkain. Kaya naman, matapos na makapagbihis ay lumabas sa kwarto si Eden. At nagtungo din sa kusina. Nilapitan niya si Aling Nita. Tulungan ko na po kay Inay. Naku, kaya ko na ito anak. Magpahinga ka na lang. Mahaba't nakakapagod ang biyahe nyo. Ayos lang po ako. O siya, hiwain mo yung mga gulay at magluto tayo ng pinakbet. Paborito yan ni Manny. Oo nga po. Minsan iyan din ang pinapaluto niya sa akin kapag namamalengke kami at mayroong mga sariwang gulay. Kung gayon ay matagal na pala kayong magkakilala ni Manny. Mga 2 taon na po. Nagkakilala po kami sa isang party. Tapos, naging magkatipan kami ng 1 taon bago po kami nagpakasal. Ay, masyado talagang malihim yang si Manny. Hindi ko rin ito inaasahan. Akala ko pa naman ay uuwi siyang binata pa. Pasensya na po kayo sa amin ni Manny. Ano pa nga bang magagawa ko? Nandyan na yan. O siya, ikaw na nga muna dito ha. Alam mo naman palang lutuin ang pinakbet. Opo, Inay. Lumabas ng kusina si Aling Nita. Pinuntahan nito si Manny na nasa loob ng kwarto at inaayos ang mga damit mula sa mga bag na dala ni Eden. Seryoso si Aling Nita nang lapitan ng anak at naupo sa papag na naroon. Bakit sinuway mo ang utos ko sa'yo? Alam mo naman na mayroong babaeng naghihintay sa'yo dito. Pero nag-asawa ka nang hindi ko nalalaman. Paano na ngayon si Salome? Pasensya na, inay. Pero hindi ko naman gusto si Salome. Kahit anong pilit ko sa aking sarili, ay hindi ko naman siya magagawang mahalin. Bakit hindi? Ano ba ang kulang sa kanya? Maganda naman siya. Bata pa'y marami ng ari-arian at higit sa lahat ay mahal na mahal ka niya. Wala pong kulang sa kanya. Nasa kanya na nga po ang lahat pero kung hindi ko naman siya pwedeng dayain, mas lalo lang siyang masasaktan. Si Eden po ang mahal ko, inay. At sana'y matanggap niyo siya bilang asawa ko. Kung si Salome ang naging asawa mo, makakasiguro ka ng magandang kinabukasan. Bakit pa kasi napakatanga mong bata ka? Pasensya na po, inay. Hindi ko gustong magalit kayo sa akin pero pasal na po kami ni Eden. At kung hindi niyo matatanggap si Eden at ipipilit niyo pa din sa akin si Salome, bukas na bukas din po'y aalis na kami. Babalik na lang kami sa Maynila. Sa sinabing iyon ni Manny ay natigilan si Aling Nita. Matapos ay nawala ang inis at galit na kanina lang makikita sa mukha nito. Napalitan ng ngiti. Marahang hinawakan ang balat ni Manny. Hindi nila alam ay nakatayo pala sa tabi ng pintuan si Eden at nakikinig sa usapan nila. Wala naman akong sinabi na ayaw ko kay Eden, anak. Sinabi ko lang na patuloy na umaasa si Salome. Ang alam niya sa pagbabalik mo ay magiging kayo na. Ako na pong bahalang magpaliwanag kay Salome. Alam ko na matatanggap din niya ang lahat. Marami pa naman siyang makikitang lalaki na mas nakahihigit pa sa akin. O siya, sige na. Magbakasyon kayo ni Eden dito kahit na 2 linggo lang ha.
Opo, Inay. Ganun nga po ang paalam ko sa aking trabaho kaya magkakasama tayo ng mga ilang araw. Nakangiti si Aling Nita. Niyakap naman ito ni Manny at hinimas ang likod. Napangiti naman si Eden nang makitang nagkasundo na ang mag-ina. Nabawasan na ang pag-aalala niya sa kanyang biyanan. Tapos ay maingat na siyang umalis doon at nagtungo sa kusina para ipagpatuloy ang pagluluto. Pero nagulat si Eden nang makita na nakaawang ang pintuan sa kusina. Kaya naman isasara sana niya yon nang makita niyang merong malaking aso na naroon at nakatingin sa kanya. Bahagyang umangil kaya lumabas ang mahahabang pangil. Manny! Manny! Nanay Nita! Manny! Ano yun? Mahal ko, bakit parang takot na takot ka? Mayroong malaking asong itim. Kakagatin ako. Nandiyan sa labas ng pintuan. Kaagad na dinampot ni Manny ang pamalo na naroon at sa dahan-dahan na tinungo ang nakabukas na pintuan. Hinanap nito ang malaking aso na sinasabi ni Eden. Wala namang nakita doon si Manny, kaya tuluyan na itong lumabas ng pintuan. Nagpalingalinga sa paligid ng likod ng bahay nila. Hindi na nito nakita ang asong itim, kaya naman bumalik na ito sa loob ng kusina at nilapitan ang takot na si Eden. Wala namang asong itim, mahal ko. Ginalugad ko na ang paligid ng likod bahay namin. Baka umalis na. Kanina kasi parang gusto na niya akong kagatin. Ang haba ng mga pangil niya. Ang pula ng mga mata. Umaangil sa akin. Baka aso lang yan ang kapitbahay natin. Minsan talaga'y naliligaw dito yun. Saka, alam ko naman ang mga aso. Kapag hindi nila kilala ang mga taong nakikita nila, umaangil talaga ang mga yon. Ganun po ba? Sana hindi nila pinapakawalan ng ganung kalaking aso. Nakakatakot. Parang ang bangis. O sige na, wala na siya. Huwag ka na matakot. Baka makasama yan sa baby natin. Oo nga naman, Eden. Manny, ang mabuti pa kaya'y dalhin mo na sa kwarto si Eden. Ako na ang magluluto. Opo, Inay. Mabuti pa nga po. Nang yayain ni Manny si Eden patungo sa kwarto, ay sumama naman siya para mabawasan ang takot na kanyang nararamdaman. Nahiga siya sa papag na naroon. Parang naramdaman niya na bahagyang kumirot ang puso niya. Kaya napakagat labi siya. Teka, bakit Eden? Anong masakit sa'yo? Ang pusong ko. Masakit. Sabi ko naman sa'yo, huwag ka nang mag-alala eh. Wala na ang asong itim, huwag ka nang matakot, okay? Okay. Lalagyan ko na lang ng efficacent oil ito. Mamaya lang mawawala na din ang sakit nito. Kinuha ni Manny sa bag ang dala niyang efficacent oil at iniabot kay Eden. Nilagyan ni Eden ang puso niya. Pati ang pusod ay nilagyan ng efficacent oil. Kaya naman ilang saglit lang, nakaramdam siya ng ginhawa. Iyon naman ang pagkakataong pumasok doon si Aling Nita. Niyaya niya na itong kumain. Kaya naman, nagtungo silang tatlo sa kusina at kumain. Nang sumunod na araw, palabas ng bahay si Manny nang dumating si Salome. Kaagad na sumigaw si Salome. Tinawag ang pangalan ni Manny. Matapos ay patakbo itong lumapit kay Manny at nasasabik na yumakap. Manny, ikaw talaga ha? Dumating ka na pala, hindi ka man lang bumisita sa akin. Mabuti na lang at may nakapagsabi sa akin na nandito ka na. Salome kasi... Kasi ano, may problema ba? Ay... May asawa na ako. Nagulat si Salome, napatitig kay Manny. Tapos ay marahang bumitaw sa pagkakayakap kay Manny. Nangilid ang luha
sa mga mata nito na pabuntong hininga. Tinutop nito ang dibdib. Saka muling binalingan si Manny. Totoo ba ang sinabi mo na nag-asawa ka na? Oo, Salome. Nag-asawa na nga ako at kasama ko siya ngayon. Pero bakit? Alam mo naman na naghihintay ako sa'yo, di ba? Kinasasabikan ko yung araw ng pagbabalik mo dito. Akala ko ngayong umuwi ka na ay magiging masaya na ako. Pero hindi pala. Umasa lang pala ako sa wala. Hindi naman kita pinaasa, di ba? Hindi ko naman sinabi na hintayin mo ako. Ginawa ko yon dahil mahal kita. Patawarin mo ako, Salome, pero hindi ko kayang suklian ang pagmamahal mo sa akin. Mayroon na akong asawa. Noon pa man ay sinabi ko na sa'yo na humanap ka na lang ng ibang lalaki kasi hindi ako ang bagay sa'yo. Ikaw lang ang gusto ko, Manny. Hindi ako magmamahal ng iba, kundi ikaw lang. Naputol ang pag-uusap ni na Salome at Manny. Nang kapwa silang mapalingon sa pintuan, kung saan kanina pa pala naroon si Eden at naririnig niya lahat ng pinag-uusapan ng dalawa. Kaagad na pinahid ni Salome ang luha sa mga mata nang balingan si Eden. Ikaw palang minahal ng lalaking minamahal ko. Napakaswerte mo kasi ikaw ang pinili niya. Sana'y maunawaan mo kami ni Manny. At sana rin ay makatagpo ka ng lalaking mamahalin ka rin ng totoo. Oo naman. Nauunawaan kita kasi babae rin ako na kagaya mo. Pero sana'y mahalin mo rin ng totoo si Manny. Huwag mo siyang bibigyan ng sama ng loob. Kasi agawin ko siya sa'yo kapag nangyari yon. Mahal namin ang isa't isa. Lalo pang pagtitibayan ng sanggol sa aking sinapupunan ang pagmamahalan namin. Mabuti naman kung ganun. Manny, kagaya na sinabi ko na, hindi ko basta isusuko ang pagmamahal ko sa'yo. Matapos niyon ay tumalikod na si Salome. Iniwan na nito sina Manny at Eden. Nang makaalis na si Salome, ay kaagad na lumapit si Manny kay Eden. Para itong nahihiya kay Eden dahil sa mga nangyayari. Napakamot ito ng ulo at hindi alam kung paano sisimulang magpaliwanag. Ito yung dahilan kaya alanganin akong umuwi. Si Inay at si Salome. Huwag ka nang magpaliwanag. Narinig ko naman ang lahat ng pinag-usapan ninyo. Siya lang naman ang may gusto at nagmamahal sa iyo eh. Wala ka namang damdamin sa kanya dahil akong talagang mahal mo. Kaya wala kang dapat ipag-alala sa akin. Salamat naman kung ganon, mahal ko. Pangako, ano man ang mangyari hindi kita pababayaan. Oo, alam ko yun. Siya nga pala, nasaan ang inay? Pagising natin wala na siya. Baka nagpunta sa palengke o kaya naman sa dalampasigan. Baka bumili lang ng sariwang isda. Nang mga pagkakataon naming yon, ay nakasalubong ni Aling Nita si Salome. Kaagad na sumimangot si Salome nang makita ang matanda. Parang nahihiya naman na lumapit si Aling Nita kay Salome. Lalo na nga at marami na ang naibigay at naitulong ni Salome dito. Nakakainis naman si Manny. Bakit hindi mo nalaman na mag-aasawa siya? Sana'y pinigilan mo. Alam mo naman kung gaano ko siya kamahal. Hindi ko rin kasi alam na nag-asawa na siya. Pati nga ako nabigla din nang makita na mayroon siyang kasamang babae nang umuwi. Kasal na ba sila? Iyon ang sinabi sa akin ni Manny. Kasal na daw sila ni Eden. Kaya wala na akong magagawa pa doon. Kailangan kong tanggapin ang babaeng yun. Pansamantala silang magbabakasyon sa akin. Kung magtatagal sila dito, magkakaroon ako ng pagkakataon para agawin si Manny. Hindi ko matatanggap na matalo na simpleng babae na kagaya niya. Kung ako ang masusunod, ikaw talaga ang gusto kong maging asawa ni Manny. Pero magkakaroon lang kami ng samaan ng loob na mag-ina kapag pinilit ko ang gusto ko. Kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, may dahilan. Alam mo na ang ibig ko sabihin.
Napatitig si Aling Nita sa mga mata ni Salome. Waring nauunawaan nito ang gustong mangyari ni Salome. Kaya naman matapos niyon ay tahimik silang naghiwalay. Umuwi si Aling Nita, nadala ang binili na sariwang isda. Nang makita ito ni Eden, ay kaagad na nilapitan. Nakangiti itong inabot ang biniling isda kay Eden. Masarap isigang ang sariwang tambakol. Maganda yan para sa mga nagbubuntis. Ikaw na ang magluto ha, anak. Saka mayroon din akong dala na gatas ng kalabaw. Inumin mo mamaya ha. Sige po, Inay. Ako na pong bahala dito. O siya, ako'y magpapahinga muna. Sumasakit na naman ang tuhod ko. Nirarayuman na naman. Naku, Inay. May dala akong efficacent oil at omega painkiller. Baka gusto niyo po. Maganda yon para sa masakit na kalamnan at buto. Sige, mamaya na lang. Konting pahinga lang ay mawawala na din ito. Sige po. Nang maupo si Aling Nita sa upuang kawayan na nasa ilalim ng puno, ay dinala naman ni Eden sa kusina ang mga biniling isda ni Aling Nita. Nilinis niya ang mga yon at inalis ang bituka. Kagaya ng dati, ay bumukas na naman ang pintuan sa kusina. Hindi napapansin ni Eden na naroon na naman ang malaking asong itim. Nakalawit ang dila at nakatuon ang paningin kay Eden. Napako ang paningin sa tiyan ni Eden. Kaya naman hindi nagtagal ay biglang naramdaman ni Eden na sumakit ang puso niya. Napaupo siya sa upuang naroon. Saka lang niya napansin ang malaking asong itim. Manny? Manny? Inay! Manny! Eden, anong nangyari? Anong masakit sa'yo? Ang puson ko, masakit. Yung asong itim kasi yun. Nasaan? Wala naman ah. Nang tignan ulit ni Eden ang pintuan kung saan nakasilip kanina ang asong itim, ay nalaman niya na wala na roon ang asong itim. Kasunod niyon ay unti-unti na ding naramdaman niya na nawawala na ang sakit ng kanyang tiyan. Pinahid niya ang pawis sa muka at braso tapos ay muling napatingin kay Manny. Ano, ayos na ba ang pakiramdam mo? Umaayos na. Nawawala na ang kirot ng puson ko. Mabuti naman kung ganun. Nag-aalala ako sa'yo tuwing sasakit ang puson mo. Inaalala ko ang anak natin. Sa tingin ko hindi pangkaraniwan ang aso na yon, Manny. Kasi napakalaki niya sa pangkaraniwang aso. Saka para siyang may isip. Kapag sumigaw ako at alam niyang may darating, ay umalis siya agad. Anong ibig mong sabihin? Wala bang aswang dito sa lugar niyo, Manny? Nagbubuntis ako. At ang buntis ay mabango sa pang-amoy ng mga aswang. Aswang? Ang alam ko… Walang aswang sa lugar na ito. Dito ko na sinilang si Manny at hanggang sa nagbinata. Wala naman akong kababalaghang naranasan. Pero inay, hindi ba noon merong napatay na aswang ang mga taga-kabilang baryo? Bata pa ako noon pero natatandaan ko pa. Oo, yun ang sabi nila. Pero mahirap paniwalaan kung hindi naman nakita. Kaya hindi ako naniniwala. Yung pong malaking aso na palaging dumadalaw sa akin dito sa kusina. Hindi po kaya isa rin pong aswang? Kagaya ng sinabi ko, kung hindi ko naman nakita, hindi ko yun paniniwalaan. Paano nga po umaalis na siya sa tuwing sumisigaw ako at tinatawag kayo? Para siyang may isip na ayaw magpakita sa iba. Sinabi ko naman sa iyo na maraming asong itim ang nakakawala dito sa baryo. Mga alaga ng ating mga kapitbahay. Baka yun ang nakita mo. Kung hindi ka naman kinakagat, wala kang dapat ipag-alala. Oo nga naman, mahal ko. Baka ordinaryong aso lang ang nakikita mo. Baka nagugutom lang kaya palaging pumupunta dito sa kusina, naghahanap ng makakain. Hindi na kumibo si Eden dahil alam niya na kahit ano pa ang kanyang sabihin
ay hindi maniniwala sina Manny at Aling Nita. Lalo pa nga at hindi naman nakikita ng mga ito ang malaking asong itim na palaging nakabantay sa kanya kapag nag-iisa siya sa kusina. Pero naglalaro din ngayon sa isipan ni Eden na kung ordinaryong aso lang ang nakikita niya, bakit sumasakit ang kanyang puson? Bakit parang natatakot ang sanggol na nasa sinapupunan niya? Kaya naisip niya na sa susunod na pagkakataon ay kailangan maging handa siya. Kaya nang muling magpakita sa kanya ang asong itim, nang sumunod na araw, hinambalos niya ito ng kahoy. Walang hiya ka? Palagi mo akong tinatakot. Para natuloy akong baliw na ayaw nilang paniwalaan. Lumayas ka dito! Malalakas na palo ang ginawa ni Eden na tumama naman sa katawan ng asong itim. Napaatras ang asong itim, pero sinundan ito ni Eden. Ilang ulit pa itong pinalo ni Eden, pero hindi na nito ininda ang palo ni Eden. Pagkus, nanlilisik ang mga mata nito na tinitignan si Eden. Umangil, kaya lumalabas ang matatalas nitong mga pangil. Dahang-dahan lumapit kay Eden. Galit na galit. Kaya naman, muling nanaig ang takot ni Eden. Mahal, totoo nga ang sinabi mo. Hindi ordinaryong aso ito. Isa kang aswang. Ang lakas ng loob mong pumunta rito samantalang papalubog pa lang ang araw. Humanda ka sa akin. Patatagpasin ko ang leeg mo. Ingatan mo ang asawa mo. Napakabango ng sanggol sa kanyang tiyan. Ayaw pa naman ang gustong-gusto naming mga aswang. Hindi ka magtatagumpay! Mamamatay muna ako bago mo magawa ang gusto mo. Kung kinakailangan na yon ang mangyari, yon ang gagawin ko. Makain ko lang ang sanggol sa tiyan ng babaeng yan. Magtatatlong buwang sanggol? Napakasarap niyan. Sa galit ni Manny, ay tinaga niya ang asong itim ng ilang ulit. Pero inilagan lang yon ng asong itim. Kinalmot ng asong itim si Manny. Bumaon sa mukha ni Manny ang mga matatalas na kuko ng aswang. Kaya naman kaagad na umagos ang dugo sa sugatang mukha ni Manny. Dinilaan pa ng aswang ang dugoan niyang kuko. Matapos ay tumakbo ito palayo kina Manny at Eden. Tumatawa pa ng malakas ang aswang bago tuluyang umalis. Kaya naman, nilapitan ni Eden si Manny. May sugat ka. Halika na sa loob para gamutin natin yan. Pasensya ka na. Hindi kasi ako naniwala sa'yo ko agad. Muntik ka na mapahamak. Muntik niya nang makuha ang ating anak. Oo, ayos na yun. Ang mahalaga ay alam mo na totoo ang aking sinasabi. Tayo na sa loob at gagamutin ko yung sugat mo. Sumang-ayon naman si Manny sa sinabi ni Eden. Pumasok sila sa loob ng bahay. Sa kwarto sila nagtuloy. Kumuha ng bulak at alkohol si Eden at nilinis ang sugat ni Manny. Kaagad naman na naramdaman ni Manny ang hapdi ng alkohol. Nang sumayad na yon sa sugat niya sa mukha. Kaya naman, napasigaw siya at napayakap kay Eden. Naku po, ang hapdi naman pala niyan. Kailangang malinis ang sugat mo para hindi ka maimpeksyon. Baka kasi may mikrobyo ang kuko ng aswang na yun. O sige, tidiisin ko na lang ang hapdi at kirot. Ouch! Kinalmot po ako ng aswang, inay. Siya ang may gagagawa nito. Mabuti na lang at narinig kong sigaw ni Eden habang inahampas niya kanina ang aswang. Naku kung ganun pala, kailangan mo talagang mag-ingat, Eden. Opo, inay. Totoong may aswang na gumagala sa lugar na ito at ang target niya ay ang asawa ko. Nakausap ko siya at nakaharap kaya alam ko na aswang talaga siya. Mabango pa naman sa pang-amoy ng mga aswang ang mga babaeng buntis. Lalo na nga magtatatlong buwan na ang sanggol sa tiyan mo. Yun nga po ang sabi ng aswang, inay. Hindi daw po niya ako titigilan hanggang hindi nakakain ng sanggol sa aking tiyan.
Kaya kailangan ko ng bantayan ng maigpit si Eden habang nandito kami, inay. Hindi ako papayag na mawala ang aming anak. Sige, dalawa tayong magbabantay kay Eden habang nandito kayo. Salamat po, Inay. Walang anuman. Ang minamahal ng aking anak ay mamahalin ko din. Salamat po. Napakabait niyong biyanan. Natuwa si Eden nang yumakap kay Aling Nita. Niyakap din siya ni Aling Nita. Kaya naman sa tuwa ni Manny, ay niyakap nito ang dalawang babae. Bumulong pa ito ng pasasalamat sa ina. Na sa wakas, ay natanggap na rin bilang manugang si Eden. Matapos niyon, naampat na ang pagdurugo ng 3 makahabang sugat sa mukha ni Manny. Kaya naman kinuha ni Manny ang itak. Nagtungo sa likod ng bahay nila, kung saan naroroon ang mga tanim nilang buho at kawayan. Pumutol ng 2 puno si Manny at ginawa nitong sibat. Sinigurado ni Manny na walang tulis ang sibat. Para nang sa gayon ay tumalab sa katawan ng aswang sakaling makaharap ito ulit. Iyan ba talagang panlaban sa mga aswang? Nung bata pa ako, nalaman ko na mayroon nga na aswang na napatay sa kabilang baryo. At ayon sa mga tao doon ay sibat na buho o kawayang sibat ang makakapatay sa mga aswang. Yan ang sumpa sa kanila. Mahal, ano kaya kung huwag na tayong magtagal dito? Natatakot ako para sa ating dalawa. Ayaw ko naming mapahamak ka. Oo, naisip ko na din na sa lalong madaling panahon ay bumalik na tayo sa Maynila. Kaya lang, di ko alam kung paano magpapaalam kay inay. Ilang taon niya ako hindi nakasama. Tapos ngayon 3 araw pa lang tayo dito. Iiwan na natin siya. Kung wala lang naman sana na ganitong problema, kahit magtagal tayo dito eh. Ang kaso, mayroong aswang, Manny. Hindi siya basta tao. Nagiging halimaw siya at hindi natin kilala. Wala rin tayong alam kung kailan siya magpapakita at sasalakay. Mabigat ang sitwasyon. May paraan pa naman siguro, Eden. Tiyak na alam din ng mga kapitbahay namin ang tungkol sa mga gumagalang salot dito. Makikipag-usap ako sa kanila para humingi ng tulong. Sige, kung yun ang naisip mong paraan. Sumang-ayon naman si Eden sa naisip na paraan ni Manny. Kaya naman hindi sila nag-aksaya ng panahon. Nakipag-usap si Manny sa mga kapitbahay nila at nalaman nga niya na talagang merong gumagalang aswang sa kanilang lugar. Talagang may gumagalang aswang dito, Manny. Isa sa nabiktima niya, ang asawa ko. Namatay ang asawa ko at pati ang sanggol sa kanyang tiyan ay kinain ng aswang. Kaya galit na galit ako sa limaw na yon. Ang asawa ko naman ang target niya ngayon. Ilang beses na siyang nagpakita at nitong huli ay nagpang-abot na kami. Siya ang may kagagawa nitong pilat sa aking mukha. Ganun ba? Sige, tutulong ako sa pagbabantay sa asawa mo. Kakausapin ko rin ang iba pa nating kapitbahay para sumama sa pagbabantay. Maraming salamat, pare. Ayos lang, pare. Ang gusto ko lang din ay makaganti sa aswang na yon para matahimik na din ang aking asawa. Sige, hihintayin ko na lang kayo sa bahay. Sige, darating ako. At ang mga taong kakausapin ko. Kasi dati ay nagrurunda na kami. Natigilan nang hindi na dito na merwisyo ang aswang. Naisip namin na baka sa ibang lugar na nang bibiktima. Matapos na makipag-usap ni Manny at Eden kay Noel, ay umalis na sila at kinausap ang iba pa nilang kapitbahay. Marami namang nakisimpatya sa kanila at nangakong tutulungan ang mag-asawa. Matapos niyon ay umuwi na sila. Kaagad silang kumain ng hapunan nang sumapit ang gabi. Matapos ay inihanda na ni Manny ang mga sibat na buho at kawayan. Dumating si Noel na may mga kasamang mga lalaki na armado ng sibat at itak. Nandito na kami, pare! Salamat at dumating kayo, pare. Kung sasalakay ngayon ang aswang, tiyak na mahuhuli na natin siya sa dami natin. Oo, gusto ko rin mahuli ang aswang na yan para makilala ko. Pagbabayarin ko sa pagpatay niya sa aking mahal sa buhay.
Manny, bakit maraming tao dito sa atin? Opo, inay. Tutulong sila sa pagbabantay sa paligid. Anumang oras kasi ay pwedeng sumalakay ang aswang. Mabuti naman at may makakatulong tayo sa pagbabantay kay Eden. Salamat sa iyo, Noel. Wala nga naman, Aling Nita. Alam niyo naman kung ano ang ginawa niya sa aking mahal sa buhay. Oo nga, inay. Nabiktima din pala ng aswang ang asawa ni Noel. Oo, nakakaawang nangyari sa kanyang asawa. Hindi siya nakaligtas sa aswang. Oo, kaya gano'n na lang ang galit ko at kagustuhang makaganti. At ito na ang pagkakataong yon. Kaya ipanatag mo na ang kalooban mo, mahal ko. Marami na kaming magbabantay sa'yo ngayon. Oo, sige. Nabawasan na ang kaba ko. Ilang oras pa ang matuling lumipas. Nagbantay sa paligid ng bahay ni Manny ang mga lalaki na naroon. Nanatili sa loob ng bahay si Eden. At si Aling Nita naman ay nagpakulo ng tubig at nagtimpla ng mga kape para sa mga taong nagbabantay. Ibinigay ni Aling Nita ang mga tasa ng kape kina Manny. Salamat sa inyong lahat ha. Magkape muna kayo, pampaalis ng antok. Wala pong anuman. Salamat po sa kape. Inay, magpahinga na din po kayo. Kami nang bahala magbantay. Oo nga po, Aling Nita. Abay, sige. Mas mabuti pa nga. Mahirap mapuyat ang mga matatanda na kagaya ko. Nang pumasok na sa loob ng bahay si Aling Nita, ay dumiretso na ito sa kanyang kwarto. Lumipat sa bintana sa gawin ng likod bahay. Bahagyang iniangat ang bintana at sumilip. Nakita na wala namang tao sa paligid. Tapos ay muling lumabas ng kwarto at nagtungo sa sala. Muling sinilip si Manny na nasa harapan ng bahay. Sa palagay ko, ay hindi sasalakay ngayon ang aswang. O kung nasa paligid man siya, ay tiyak na humahanap lang siya ng magandang tiyempo. Lalo na nga at naandito tayo. Oo nga, matalino at maingat ang aswang kaya kailangan din natin maging tuso. Tama ka. Hindi tayo dapat magkamali. Dahil mapanling lang siya. Gaya na nangyari sa aking asawa. Di nga nagtagal, ay nakarinig sila ng malakas na sigaw ng isang babae sa di kalayuan. Kung kaya, naalerto ang lahat, napatingin sa iisang direksyon. Ilang bahay lang ang pagitan sa bahay ni Manny. Nang sumigaw ang babaeng, humihingi ng tulong. Kinaaling bilin ang sigaw na yun. Punta natin! Oo nga pare, humihingi ng tulong. May aswang daw. Tayo na! Madali! Nagtakbuhan ang mga lalaki sa bahay nila Aling Bebang. At dahil hindi naman gaanong malayo iyon, ay nakita nga nila ang aswang na naroon na nasa anyong malaking asong itim. Kinakain ito ang sanggol mula sa tiyan ng patay na babae. Naroon din ang bangkay ng lalaki na asawa nito na nauna ng nilapa ng aswang. Walang hiya ka talaga! Halimaw! Paligiran nyo! Huwag nyo hayaang makatakas! Papatayin kita! Sinibat ni Noel ang aswang pero nakailag yun. Tinaga ni Manny pero naiwasan din yun. Tapos tumalon na nakabukas ng bintana ang aswang at tumakbo papalayo. Hinabol naman ito ng mga kalalakihan pero biglang natigilan sina Noel at Manny. Paano nga ay bigla nilang naalala si Eden? Walang naiwan doon. Kaya naman, nagmamadaling bumalik sa kanila sina Manny at Noel. Dahil ng pagkakataon nga na yon, ay kinakamot na ng aswang ang pintuan ng kwarto ni Eden. Manny? Wala na ang tinatawag mo. Nandun sila.
Merong hinahabol, kaya wala ka nang maaasahang tulong. Walang iya ka! Halimaw! Hindi mo basta makukuha ang anak ko! Akin ka na ngayon, pati ang anak mo. Isinara ng aswang ang pintuan ng kwarto. Kinuha naman ni Eden sa ilalim ng upuan ang itak na ibinigay sa kanya ni Manny. Tapos, tumayo siya sa papag. Pumwesto sa gilid, sumandal doon at pilit na nilalakasan ang loob upang labanan ang takot. Sige, lumapit ka para tagpasin ko ang ulo mo. Inay! Manny! Nandito ang aswang, Inay! Mahimbing na ang tulog ng inay mo. Hindi ka na matutulungan yon, kaya akin ka na ngayon. Walang iya ka! Kampo ng kadiliman! Subukan mong lumapit! Tatagayin kita! Naglalaway na dahan-dahang lumapit ang aswang kay Eden. Akmang dadambahin na siya. Nang dumating sina Manny at Noel, tinadyakan ni Manny ang pintuan ng kwarto. Kaya naman nang bumukas yun ay nakita nila ang aswang. Nang pumasok sila sa kwarto ay nagmamadali namang tumakas ang aswang. Pinilit wasakin ng dingding na sawali. Kaya naman nakalabas ito at nakatakas. Saan ka ba galing? Sabi mo hindi mo ako iiwanan. Alam mo bang takot na takot ako habang kaharap ko ang halimaw na yon? Muntik na niya akong mapatay. Tama na. Nandito na kami. Pasensya ka na. Mayroon kasing aswang na sumalakay doon kina Aling Bebang. Kaya nagpunta kami ron. Mabuti na lang at naalala ka namin ni Noel. Kaya bumalik kami agad dito. Tama nga ang hinala namin. Kaya bumalik kami agad. Kung ganun, kung mayroong aswang na sumalakay kina Aling Bebang at mayroon din dito, ibig sabihin, dalawa ang aswang. Pwede nga na ganun. Naputol ang pag-uusap nila nang bumukas ang pintuan ng kwarto ni Aling Mita. Pupungas-pungas na lumabas ng kwarto ang matanda at lumapit kina Manny. Pinagmasdan muna nito si Eden at nakita nga na umiiyak si Eden. Kaya naman gano'n na lang ang pagtataka ni Aling Mita. Eden, anak, ano ang nangyari? Mayroon pong aswang na nakapasok dito. Nasalisihan si Manny. Kaya pala umalis sila at nagpunta kina Aling Bebang. Naiwanang bukas ang pintuan ng bahay kaya nakapasok dito sa kwarto kong aswang. Naku, Manny, bakit naman naging pabaya ka? Mabuti na lang at nakabalik din kayo agad. Kung hindi ako baka bangkay niyo nang inabutan ng asawa mo. Oo nga po. Pasensya na. Inay, bakit hindi nyo rin po narinig ang pagsigaw ni Eden? Nakalimutan mo na ba na ugali ko nang maglagay ng bulak sa aking tenga kapag natutulog para madali akong makatulog at hindi maistorbo? Alam niyo naman ang mga matatanda na kapag nagising ng alanganing oras hindi na nakakatulog pa. Ganun po ba? Mabuti na lang at may binigay din akong itak kay Eden. Pasensya ka na, anak. Eden, hindi ko narinig eh. Nang alisin ni Aling Nita ang isa pang bulak sa isang tenga at ipinakita kay Manny, tsaka lang nakumbinse si Manny sa mga sinasabi ng ina. Matapos ay nilapitan ni Manny ang nawasak na dingding ng kwarto. Inayos ni Manny ang nawasak na dingding. Kumuha ng pako at martilyo, saka ilang piraso ng buho. Inilagay niya doon. Inay, parang hindi ko na po kayang tumagal dito. Okay lang po sana kung hindi ganito ang sitwasyon pero ayaw ko na mamatay ng maaga. Ayaw ko ding ilagay sa alanganin ang buhay ng aking anak. Gusto ko na po nang bumalik ng Maynila. Aalis ka na, pero ginagawa naman namin ang lahat para maingatan ka. Sinuwerte lang po ako ngayon. Pero paano kung hindi na ako makaligtas? Paano kung hindi dumating si Manny? Siguradong malamig na bangkay na ako pati ang aming anak. Kaya pagsikat ng araw aalis na po ako.
Sige, kung uuwi ka na sa inyo wala na akong magagawa diyan. Ipapahatid na lang kita kay Manny sa pier bukas. Kapag umuwi po si Eden, sasama na ako sa kanya, inay. Hindi ko siya papayagan na magbiyahing mag-isa. Kung ganon, iiwanan mo na din ako kahit alam mo na ganitong sitwasyon na mayroong gumagalang salot. Iiwanan mong nag-iisa ang kawawa mong ina. Pero asawa ko po si Eden. At ako lang naman ang iyong ina na nagsilang at nagpalaki sa iyo. Ang asawa, mapapalitan. Napakaraming babae. Pero ang ina, nag-iisa lang. Kapag nawala, wala ka na makikitang kapalit ko. Kaya mamili ka, ang asawa o ang iyong ina. Inay, bakit naman kailangan dumating tayo sa ganyang usapan na kailangan kong mamili? Alam niyo naman na pareho ko kayong mahal. Alam niyo naman na pareho kayong mahalaga sa akin. Natural. Iiwanan mo ko dahil sa asawa mo. Sige, sumama ka sa kanya at kalimutan mo na lang ako. Iwanan mo na akong mag-isa dito. Pero inay, Tumalikod na si Aling Nita. Bakas sa muka ang matinding tampo kay Manny. Kumuha ito ng bandana at saka lumabas ng bahay. Nang makita naman ito ni Manny, ay kaagad na hinabol ang ina sa labas ng bahay. Hinawakan sa kamay para pigilan. Galit na pumiglas si Aling Nita. Umiyak ito. Huwag mo na akong pigilan. Sumama ka na sa asawa mo. saan pa po ba kayo pupunta? Hating gabi na. Kay Salome, doon na lang muna ako sa kanya. Siya lang naman ang tunay na nagmamahal sa akin. Kaya gusto ko talaga siya para sa'yo. Inay naman, gabi na eh. Huwag na kayong umalis. Kung aalis na kayo bukas, doon na muna ako kay Salome. Ayaw kong makita ang pag-alis niyo. Kasi di ko alam kung ilang taon na naman bago tayo magkita ulit. Kaya alis na muna ako. Inay, tama si Manny. Delikadong panahon. Huwag na kayong umalis. Ikaw ang dahilan kaya lumalayo ang loob sa akin ng anak ko. Alam mo na ngayon lang kami nagkasama pero nagmamadali kang umuwi. Sa bagay, hindi kita masisisi dahil sa kababalaghang nangyayari dito. Wala kang kasalanan doon. Itong tanga kong anak ang may kasalanan. Tapos ay nagtuloy-tuloy nang umalis si Aling Nita. Hindi na nagawa pa ni Manny na pigilan ng ina. Nagtuloy si Aling Nita. Natahakin ang madilim na daan. Nang makita nito na sinusundan siya ng mga lalaking pinakiusapan ni Manny na ihatid sa bahay si Salome, ay nilapitan ni Aling Nita ang mga iyon. Nagpasalamat at sinabing bumalik na kay Manny. Sabihin na maayos siyang nakarating sa bahay ni Salome. Kaya naman umalis na ang mga lalaki at bumalik kay Manny. Pasensya ka na. Dahil sa akin nagkakaroon kayo ng samaan ng loob ng inay mo. Wala kang dapat ihingi ng sorry, mahal ko. Handa kitang ipaglaban kahit kanino. Kasi mahal kita. Pati na din ang ating magiging anak. Ayaw talaga sa akin ng inay mo. Si Salome talagang gusto niya para sa'yo. Kagaya ng sinabi ko, ikaw lang ang mahal ko, Eden. Kaya bukas na bukas din pagsikat ng araw aalis na tayo dito. Pero sana ayusin muna natin ang problema kay inay bago tayo umalis. Mahirap naman na tuluyan kayong magkaroon ng samaan ng loob. Sige, susunduin ko siya bukas sa bahay ni Salome. Maya-maya lang ay naputol na ang pag-uusap ni na Eden at Manny nang makarinig sila ng sigaw mula sa labas ng kanilang bahay. Kaya naman nagmamadaling sumilip sa pintuan si Manny, kung saan nakita niya ang isang kasamahan nilang lalaki ang dinamba ng aswang at kinagat sa kamay. Nang tatagain niyo ni Noel ay umilag at nagtago sa dilim. Paring Noel! Desperado na ang aswang na kunin ang sanggol sa tiyan ng asawa mo, pare. Kapag nangyari yun, mamamatay silang mag-ina. Manny, natatakot ako. Nandito ako, huwag kang mag-alala.
Talasan niyo ang mga mata niyo! Nasa paligid lang ang salot! Pare, dito ka muna. Gamutin natin ang sugat mo. Sumunod naman kay Manny ang lalaking sugatan na nakagat ng aswang. Lumapit, kaya naman binuhusan ni Manny ng alkohol ang sugat niyon para labanan ang kamandag ng aswang. At matapos ay binalutan ng tela upang maampat ang pagdurugo niyon. Pero hindi pa natatapos balutan ni Manny ang braso ng lalaki, ay lumusob na naman ang aswang. At sa pagkakataong ito, dalawa na sila. Kaya naman, nagkagulo silang muli. Sabi ko na nga ba, hindi lang iisa ang aswang. Oo nga, dalawa pala sila. Mabuti naman. At kayo na ang lumapit. Hindi na kami mahihirapan na hanapin kayo. Papatayin niyo ang mga salot na yan. Kayong lahat na narito ang papatayin namin. Sagabay kayo sa aming mga plano. Hindi niyo makukuha ang aking anak. Mga kampon kayo ng dyablo. May gaganti ko na din ang aking asawa na pinatay ninyo. Sinibat ni Noel ang isang aswang. Nakailag lang ang aswang, kaya naman binunot ni Noel ang mahabang itak. Kumislap ang talim sa liwanag ng buwan. Sinugod nito ang aswang at ilang ulit na tinaga. Paulit-ulit lang yon na inilagan ng aswang. Tapos, dinamba ng aswang ang lalaki na naroon. Kinagat sa leeg at matapos ay inihagis kay Noel. Walang buhay na bumagsak ang lalaki. Pare, bantayan mong mabuti ang asawa mo. Kami na ang bahala dito. Oo, pare. Mamamatay kayong lahat, mga hangal! Kasunod niyon ay sumugod naman ang ikalawang aswang. Dinamba nito ang unang lalaki na humarang dito. Kinagat ito sa braso nang magpambuno sila. Matapos ay kinagat sa leeg. Bumaon doon ang matatalas na pangil. Pero bago tuluyang mapatay ang lalaki, ay sinibat ito ng isa pang lalaki na naroon. Nadaplisan ng sibat sa tagiliran ang aswang. Nasugatan ang aswang na lalong kinagalit niyon. Sinugod ang lalaking sumibat sa kanya. Dinamba at ginamit ang matatalas na kuko para sugatan ang lalaki. Noon naman nagkaroon ng pagkakataon si Manny. Gamit ang sibat, tinuhog niya ang nakatalikod na aswang. Mamatay ka, halimaw! Hindi mo makukuha ang aking anak! Agaw buhay na bumagsak ang isang aswang. Kaya naman nagulat ang ikalawang aswang. Nang makita ang nangyari sa kasamahan ay mabilis na tumakbo papalayo at naglaho ng tuluyan sa dilim. Pinaligiran naman ni Manny ang agaw buhay na aswang. Noon, unti-unting nagbago ang anyo ng aswang. Naging tao. Naging si Aling Nita. Inay, kayo ang aswang? Patawarin mo ko na. Hindi ko talaga matatanggap si Eden bilang asawa mo. Si Salome ang gusto ko para sa iyo. Kaya pinilit kong patayin si Eden at ang inyong anak. Kasi kung mawawala siya, ay magkakaroon na ng pagkakataon si Salome para mapansin mo. Ang ibig niyo po bang sabihin? Lahat ng ipinakita niyong kabaitan, puro pagkukunwari lang? Maka, ilang ulit akong nagtangka. Pero napakaswerte mo at palagi kang nakakaligtas. Kayo ang asong itim na palagi kong nakikita. Tama po ba? Oo, tama ka. Kaya tuwing sisigaw ka ay tumatakbo ako. Umiikot ako sa likod bahay. May sikretong pintuan doon, patungo sa kwarto ko. Pero inay, paano kayo naging aswang?
Nahawa ako kay Salome. Siya ang nag-alaga sa akin nung nagkasakit ako. Puro atay at puso pala ng tao ang pinapakain niya sa akin. Sinalinan din niya ako ng dugo niya dahilan para ako'y maging aswang. Anak, patawarin mo ako. Inay, ako po ang patawarin niyo. Hindi ko po alam na kayo ang aswang kaya nasipat ko kayo. Huwag kang umiyak. Siguro ito talaga ang tadhana ko, Noe. Ang talagang pumatay sa mag-ina mo ay si Salome. Kung ganon, ay siya pala ang dapat kong singilin na Aling Nita. Tumango si Aling Nita. Ngumiti ng bahagya kay Noel. Tapos ay hinawakan ng mahigpit ang kamay ni Manny. Nanginginig ang buong katawan ni Aling Nita. At matapos niyon ay ipinikit na ang mga mata. Tuluyan ang nalagutan ng hininga. Kaya naman, niyakap ito ni Manny at impit na umiyak. Bakas sa muka ang pagsisisi. Pare, si Salome, baka makatakas. Susundan namin siya. Sige pare, hindi dapat makatakas sa mga kampo ng kadiliman na kagaya niya. Tayo na mga kasama! Sumang-ayon naman ang lahat. Sumunod lahat kay Noel. Inalis naman ni Manny ang sibat na buho na nakatarak kay Aling Nita. Matapos ay binuhat ni Manny ang bangkay ng ina sa loob ng kanilang bahay. Inhiga sa kwarto niyon. Kinumutan. Matapos ay nilapitan niya si Eden. Napatuloy pa rin ang pag-iyak. Niyakap ni Manny si Eden. Bantayan mo si inay. Sisingilin ko lang ang aswang na si Salome sa ginawa niya sa aking ina. Kung hindi niya ginawang aswang si inay, hindi aabot sa ganito ang lahat. Mag-iingat ka. Matapos na bumitaw si Manny sa pagkakayakap kay Eden, ay dinampot ang itak at lumabas ng bahay. Nang makita ang sibat na buho, ay dinampot din iyon at nagmamadaling sumunod kina Noel sa bahay ni na Salome. Napaligiran na nila Noel ang bahay ni Salome nang dumating si Manny. Sa palagay mo ba pa rin nandyan pa rin siya sa bahay niya? Hindi kaya nakatakas na rin siya? Hindi ako sigurado, pare. Pero ang aswang ay hindi basta aalis nang hindi dala ang kanilang buhay na koral. Yun ang ginagamit nila para gamutin ng mabilis ang kanilang mga sugat. Kaya nga ibig sabihin ay nandyan pa siya kasi binaligan niya ang koral niya. Oo, tama ka. Tama nga si Noel. Nang dahil sa pagkakataong iyon, ay nakalagay na sa isang maliit na bag na yari sa tela ng koral na hawak ni Salome. Lalabas na sana ito ng bahay nang mapaatras, nang makita na mayroon ng mga taong nakapaligid sa kanyang bahay. Galit na galit si Salome. Ang walang iyang matanda na yon. Mamamatay na lang, ikinanta pa ako. Nalaman tuloy ng mga tonlihim ko. Pero kailangan ko makalabas dito at makatakas. Muli ay nagpalit ng anyong halimaw si Salome. Tapos ay marahang lumabas ng pintuan sa likod ng kanyang bahay. Pero bago pa siya makalabas ng bakuran, ay nakita na siya ng lalaking nakabantay doon. Sinibat si Salome. Kahit na iwasan niya ang sibat ng lalaki, ay narinig naman ng iba pa ang pagsigaw ng lalaki. Kaya naman, ang iba pa ay nagpunta roon at napaligiran si Salome. Kaya naman lumaban ng buong bangis si Salome. Kinagat niya ang unang lalaking nadamba. Ikaw ang papatayin ko! Isusunod na kita sa kanila! Halimaw ka talaga! Isa ka pa! Kung hindi ka magiging akin, hindi ka rin papakinabangan ng iba! Pinaligiran na ng mga taong naroon si Salome. Nang umatake ang mga lalaking naroon, ay lumaban ng buong bangis si Salome. Pero
Nanaig ang paghahangad ni Noel na maigante ang mag-ina nito sa pagiging biktima ni Salome. Tinaga ni Noel si Salome. Naputol ang kamay ni Salome ng isa lagyon. Nang mapaatras si Salome, ay sinabat naman ito ni Manny. Sapol sa dibdib si Salome. Agaw buhay na bumagsak si Salome. Manny, minahal kita. Patawad, pero ikaw din ang naging dahilan kaya nangyari kay inay ang malagim na kamatayan. Ngayon, matatahimik na din ang aking asawa at anak na naging biktima mo. Hinawakan ni Noel ang sibat na nakatusok sa katawan. Idiniin iyon ng todo ni Noel. Dahilan para tuluyang tumagos sa katawan ni Salome ang sibat. Hinawakan pa ni Salome ang sibat para sana alisin, pero muli iyong diniin ni Noel. Kaya naman, tuluyan nang nalagutan ng hininga si Salome. Kaya naman nang sumikat ang araw, ay gumawa ng 2 hukay sa sementeryo sina Manny. Matapos ay doon inilibing sina Aling Nita at Salome. Matapos ay ginamot nila ang mga sugatang kasamahan. Parang ayaw nang umalis sa sementeryo ni Manny at iniwan si Aling Nita. Baka sa muka ang lungkot at pagsisisi. Anong plano mo ngayon, pare? Babalik na ako sa Maynila. Ngayong wala na si inay. Wala nang dahilan para manatili ako dito. Isa pa, ay naroon din naman ang trabaho ko. Tagaroon din naman ang pamilya ni Eden. Kailan ang biyahe niyo? Tapusin ko lang ang ikasyam ni inay, tapos aalis na kami. Salamat sa tulong mo, pare. Salamat din sa iyo, pare. Akala ko nga ay hindi ko na mabibigyan ng katarungan ang nangyari sa mag-ina ko. Pero nangyari din ang inaasam ko. Hindi mo dapat sisihin ang sarili mo, pare. Si Salome ang pulot dulo ng lahat ng ito. Siya ang may kasalanan. Tama si Noel. Pero nang sumunod na araw lang, ay mayroon ng mga dumating na pulis at hinuli sina Manny, Noel at ang iba pa. Bagay na ikinagulat ni Manny. Lalo na nang posasa na sila ng mga pulis. Kaya naman kaagad na lumapit si Eden. Niyakap si Manny. Matapos ay binalingan ang mga pulis. Sir, bakit niyo inuhuli ang asawa ko at ang iba pa? Aswang si Salome. Siya ang may kagagawan kaya nasugatan ng iba pang kalalakihan dito. Tingnan niyo ang mga sugat nila. Mga kagat ng halimaw na asong itim at iyon ay si Salome. Siya ang pumatay sa asawa ko. At yun ang naging motibo mo? Para patayin siya? Ganun ba? Oo. Kasi isa siyang aswang. Tama siya, sir. Naging malaking asong itim siya at sinalaki ang mga taga rito. Ayan o, may sugat sila kaya pinatay namin yung asong itim. At nang mamatay siya, nakita namin na si Salome pala. Oo nga, sir. Bakit ayaw niyong maniwala sa amin? Dahil wala kayong katibayan, hindi sapat ang kwento lamang para patunayan na siya nga ang halimaw at nang mamatay, naging tao. Wala rin kayong karapatan na patayin ang tao sa pagbibintan lamang na isang aswang. Isang pagbibintang ba, sir? Kahit marami nang nasugatan at namatay? Kayo na rin ang nagsabi na malaking asong itim ang sumalakay at kumagat sa mga kasama ninyo. Patunayan nyo na lang sa korte. O sige na, isakay na sa patrol ang mga yan. Wala nang nagawa si Manny nang isakay na sila sa mobile patrol ng mga pulis at dalhin sa presinto. Nakulong sila sa salang murder. Hindi naniwala ang mga pulis at judge sa sinasabi nila na isang aswang si Salome. Lalo na nga at wala silang ebidensya. Lumabas sa investigasyon na magkakasabwat sina Manny at Noel. Pinatay si Salome dahil sa pagbibintang na isa itong aswang. Kaya naman, nahatulan sila at nakulong ng 40 years.
Ibig mo sabihin, Lola Eden, ganun katagal nakulong ang Lolo Manny? Hindi naman totally umabot ng ganong katagal. Dahil makalipas lang ng halos 10 taon ay nakalaya din sila. Bakit po sila pinalaya? Inapila namin ang kaso at nagkaroon ng reinvestigation ng mga pulis. At yun nga, yung mismong pulis na humahawak sa kaso ay naka-encounter ng aswang sa lugar na yun at naalaman na totoo ang sinasabi nila. Kasi yung napatay na aswang ng mga pulis ay kamag-anak din ni Salome. Yun ang complainant na nagpahuli sa mga lolo Manny mo. Ganun po pala. Nakakatakot pala nangyari sa buhay niyo ni Lolo Manny. Oo, kaya hanggang ngayon ay hindi ko makalimutan yon. Kaya nga, ikwento ko sa inyo. At ikikwento ko naman po yan sa mga kakilala ko. Magandang araw na naman sa inyo mga kasityo pangil. Eto na naman ang inyong lingkod para sa isa na namang nakapangingilabot, nakakatakot at puno ng kababalaghang episode dito sa Sityo Pangil. Tulad na lang ng kwentong ipinadala sa atin ngayon ng ating letter sender for today na nakiusap sa ating itago na lang daw natin siya sa pangalang Larry. Ano nga bang nakakatakot na kwento tungkol sa kakilala niyang tubero na di umano ay nagkaroon daw ng isang matinding engkwentro sa isang aswang? Halina't simulan na nating tunghayan ang kanyang istorya. Magandang araw po sa inyong lahat ng nakikinig dito sa bagong channel na Sityo Pangil, na simula nang madiskubre ko dahil sa pakikinig ng kasamahan ko sa trabaho ay nahook na rin ako. Kaya ito po at naisipan ko na ring magpadala ng sarili kong kwento. Gusto ko po sanang itago niyo na lang ako sa pangalang Larry para na rin po sa sarili kong privacy. Dahil ito pong kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay medyo matagal na ring ibinaon sa limot ng mga taong nakakaalam nito. Dahil sa sobrang brutal at tila hindi makatotohanang karanasan ng isa sa mga naging kapitbahay noon ng tatay ko sa probinsya nila na hindi ko na rin babanggitin ang eksaktong pangalan. Tungkol po ito sa isang tubero na itago na lang natin sa pangalang Mang Kanor. Kilala po siya hindi lang dahil sa siya lang ang nag-iisang tubero noon sa lugar nila, kundi dahil palagi raw po siyang laman ng tsismisan noon dahil sa kabi-kabilang babaeng nahuhumaling sa kanya. Babaero daw po kasi itong si Mang Kanor. Malakas ang karisma sa chicks, samantalang hindi naman daw po siya kagwapuhan. Bukod sa may edad na nga siya ng mga panahong yun na binata pa ang tatay ko. Kaya nga po marami raw sa kanilang nagtataka kung bakit hanggang ngayon ay wala pa rin itong asawa. Hanggang sa nagkaroon daw po ng isang matinding engkwentro sa isang nilalang na tinatawag niyang halimaw, si Mang Kanor. Dahil na rin po sa pagiging babaero niya. Hayaan niyo po sana akong isalaysay ito sa inyo sa point of view ni Mang Kanor. Kung paano niya ikinuwento noon sa tatay ko ang karanasan niya. Babaero ako, aminado ako doon. Kaya nga binansagan akong tirador ng matrona dito sa amin eh. Kilalang kilala ang pangalang Mang Kanor dahil sa reputasyon kong yon. Mahilig kasi talaga ako sa babae. Laruan ang tingin ko sa kanila. Tapos hilig na hilig ko pa noon ay yung may mga asawa. O di kaya mga byuda na.
Sila kasi yung madadaling akitin. Sila yung pinakamadadaling bumigay. Hindi naman ako kagwapuhan pero makarisma ako at magaling akong mag-alaga kaya nga marami talagang babaeng bumibigay sa akin. Mahilig din ako sa magaganda, sa mapuputi at sa mga sexy. Yan ang tipo kong babae na talagang pinanggigigilan ko. Kaya nga pagkakita ko pa lang kay Rosana, yung magandang bagong lipad dyan sa bahay na nasa bandang dulo ng purok namin, ay talagang nahumaling agad ako sa kanya. Halos maglaway ako sa tuwing makikita ko siya. Kahit madalas, ang suot niya lang ay mahahabang bestidang hanggang ilalim ng tuhod ang haba. Halos hindi siya magpakita ng balat. Palaging balot na balot sa damit. Pero talagang nangingibabaw pa rin ang ganda niya. Mistisa kasi itong si Rosana eh. Balingkinitan pa ang katawan. Tapos parang ang kinis-kinis pa ng balat. Ang ganda-ganda rin ng mukha niya. Mukha siyang anghel. Kaya nga sa tuwing titingin ako sa kanya, para na akong nakakaramdam ng sobrang pag-iinit. Kahit na alam ko namang may asawa na siya at anak. Kako, yun nga ang masaya eh. Masarap ang bawal. Ang problema ko na lang noon, paano ko maaakit itong si Rosana kagaya ng iba pang mga naging babae ko noon? Pagkakataon lang din talaga ang kailangan ko. Mapapasa akin agad yang si Rosana. Madali lang ka kuya makuha, sabi ko pa sa sarili ko. Hanggang isang araw, nagulat na lang ako kasi biglang may kumatok sa pintuan ng bahay ko. Nakilala ko agad yung bata. Nung madungawan ko siya sa pintuan, anak yun ni Rosana. Mga 8 taon pa lang siguro tong bata pero halata agad na magiging napakagandang babae nito kapag nagdalaga. Sabi sa akin na ipinatatawag daw ako ng nanay niya dahil barado raw yung tubo nila sa lababo. Kung alam niyo lang kung gaano kalawak ang isip ko noon, gusto kong magtatalon sa sobrang tuwa dahil ito na yun. Yung hinihintay kong pagkakataon, ito na yun. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Tapos sinabi ko dun sa bata na susunod na lang ako sa kanila. Naligo muna ako. Nagpagwapo para kahit papano presentable ako kapag humarap ako kay Rosana mamaya. Kinuha ko yung pabango na madalas kong gamitin. Yung pabangong ipinatimpla ko pa noon kay Caminda na dati kong regular na kliyente nung binata pa ako. Yung pabangong yun talaga ang sekreto ko. Kaya malakas ang karisma ko sa babae. May gayuma kasi yun dahil si Caminda magaling namang kukulam yun at ako lang ang nakakaalam ng tungkol doon. Kaya nga ibinigay sa akin yun eh. Tinitipid-tipid ko pa man din yun kasi nga huling bote ko na yun. 1 taon na rin kasing patay si Caminda kaya wala nang magsusupply sa akin noon. Pero dahil kay Rosana, napilitan talaga akong gamitin yun kahit paubos na. Gustong-gusto ko talaga kasi siyang makuha. Iba rin talaga ang karisma ni Rosana. Sa lahat ng babaeng nagustuhan ko, parang siya talaga ang pinakamaganda. Sabi ko pa sa sarili ko noon, kapag nakuha ko siya, hindi ko na siya pakakawalan. Baka nga ako siya pa ang asawahin ko. Sobrang ganda niya talaga. Nakakasabik kahit titigan mo lang. Ang swerte-swerte ka ako ng asawa niya. Nakakainggit siya. Pagdating ko sa bahay ni Rosana, alam ko agad na naaamoy niya na ang pabango ko dahil pinuri niya ako nung nagkita kaming dalawa. Ang bango-bango ko raw. Sinabi niya sa akin nang nakangiti. Tinanong niya pa nga ako kung anong ginagamit kong pabango eh.
Pero nagsinungaling ako noon at sinabi kong, wala. Natural ko lang kakong amoy yun. Tapos kinindatan ko siya. Halatang kinilig si Rosana. Ngumiti siya sa akin eh. Ang ganda-ganda tuloy niya lalo. Kaya nag-init na naman ang pakiramdam ko sa kanya. Nandun lang kasi ang anak niya. Kaya hindi ako makapurma. Doon na lang muna sa ipinapagawa ni Rosana ko itinuon ang atensyon ko. Alam ko kasi na hindi pa rin naman yun ang magiging huling beses na magkikita kaming dalawa. Iba ang tingin sa akin ni Rosana. Una pa lang kaming magkatitigan nung dumating sila dito sa amin, pakiramdam ko. Ayaw lang niya akong patulan kasi nga masyado siyang loyal doon sa asawa niya. Pero talagang gustong gusto ko siya. At alam kong makukuha ko rin siya kung hindi agad ako susuko sa kanya. May alas ako. Madali lang sa akin ang babae. Lalo na kapag ginusto ko. At hindi nga ako nagkamali. Ang unang beses na pagpapatawag na yun sa akin ni Rosana, nasundan pa ulit ng nasundan. Wala yatang 1 linggo na hindi ako pinapupunta ni Rosana sa bahay nila. Lalo na kapag wala ang asawa niya. Nagtatrabaho raw kasi yun sa isang punerarya. Kaya palagi ring wala sa bahay. Hindi ko lang alam kung anong trabaho dahil wala naman akong pakialam sa kanya. Si Rosana lang naman kasi ang habol ko. Sa mga pagkakataong yun kami lalong naging malapit sa isa't isa. Nagsimula kami sa mga simpleng harutan hanggang sa unti-unti na talaga kaming nagkakaroon ng pagkakaintindihang dalawa. Umabot na rin kami sa punto na nagyayakapan na kami. Naghahawakan. Hanggang sa meron na ring nangyayaring mas malalim pa sa mga simpleng ganun lang. Basta, sa madaling salita, naging magkarelasyon kami ni Rosana. Niloloko namin ang asawa niya na parang hindi rin naman nagsasalita. Parang patay na naglalakad yun kapag nasa bahay. Palaging walang reaksyon. Walang emosyon. Palagi ring tulog sa umaga eh. Kaya naiiputan na sa ulo. Wala pa rin kaalam-alam. Ang anak naman nila ganon din. Magandang bata nga pero mailap. Hindi nakikihalubilo sa labas. Pagkagaling sa eskwela, palagi nang nagkukulong sa kwarto. Nagtataka ako kung bakit sila ganon nung una. Pero hindi na ako nagtanong pa. Babaero lang ako pero hindi ako tsismoso. Hindi rin naman nagtataka ang asawa ni Rosana sa tuwing aabutan niya ako sa bahay nila. Sa totoo lang kasi palagi naman talagang sira ang mga tubo nila sa bahay noon. Palaging barado ng sandamakmak na buhok. Hindi ko alam kung saan nanggagaling. Minsan mahaba, minsan naman may iksi lang yung buhok. Merong unat, meron ding mga kulot. Di ko alam kung saan galing lahat yun. Imposible naman kung sa pamilya lang nila yun, di ba? Ang naiisip ko naman noon, baka kako sinasadya ni Rosana na lagyan palagi ng bara yun para magkaroon siya ng dahilan na papuntahin ako sa kanila. Baka yun ang paraan niya para walang magtaka kung bakit palagi akong nagpupunta sa kanila. Kaya nga hindi na ako nagrereklamo. Basta kung anong ipagawa niya sa akin, ginagawa ko na lang. Ang mahalaga, matuloy namin yung bawal na pag-ibig naming dalawa. Ang mahalaga, makuha ko ang gusto ko kay Rosana. Siguro tumagal din ng halos ilang araw ang bawal na relasyon namin ni Rosana noon. Bago ako nagsimulang mawirduhan sa kanya. May mga pagkakataon kasi, lalo na kapag kaming dalawa lang ang magkasama, biglang-bigla na lang akong magugulat sa mga kilos niya. Kagaya na lang nung isang beses, habang nag-aayos ako noon sa banyo nila, ay hindi ko naramdamang bigla na lang palang lumapit sa akin si Rosana. Nalaman ko na lang na nandoon siya sa likod ko nung biglang-bigla na lang niyang binilaan ang batok ko samantalang tumatagaktak noon ang pawis ko.
Sabi niya sa akin, ang bango-bango ko raw. Kung hindi nga lang dumating ang anak niya galing eskwelahan, malamang may bakbakan ang nangyari sa aming dalawa noon. Meron ding pagkakataon na nahuli ko siyang nakatitig lang sa akin habang nakakagat labi. Para siyang natatakam na hindi ko maintindihan eh. Ako naman tuwang-tuwa ako noon. Guwapong-guwapo pa nga ako sa sarili ko. Sabi ko pa nga, kahit may edad na ako, bentang-benta pa rin ako sa mga katulad ni Rosana. Sa totoo lang, kung ipagsasabi ko noon na may relasyon kaming dalawa, walang maniniwala talaga sa akin. Sobrang laki rin kasi ng tanda ko sa kanya. Siguro mga nasa 20 taon din. Kaya kahit palagi akong nagpupunta sa kanila, kahit isang beses ay wala man lang akong narinig na napag-usapan kaming dalawa. Noong una, mga ganung bagay pa lang napapansin kong ginagawa ni Rosana. Hanggang sa umabot na rin sa puntong nagagawa niya na akong puntahan ng personal sa bahay ko dahil daw sa sobrang pagkasabik niya sa akin. Hindi na raw niya kayang makatagal nang hindi ako nakikita sa araw-araw. Gusto niya raw ay palagi kaming magkasama. Gusto niya palagi niya akong naaamoy at nalalasahan. Ito na rin yung mga oras na nagtataka na ako. Kasi hindi na lang mga simpleng kumpul ng buhok ang nakikita kong nakabara sa mga tubo ng lababo at kubeta sa bahay nila. Isang beses nga, nagulat ako kasi paghugot ko sa nakabara sa tubo, nakita kong puro malalaking uod ang nandoon. Meron din kasing gutay-gutay na laman na nakasiksik doon sa tubo. May buto pa na parang pinilit lang durugin. Kaya lang bakit kakahilaw? Bakit hindi luto? Tapos pinilit ng isiksik sa lababo. Biglang umalingasaw sa buong bahay nila yung sobrang mabahong amoy ng nabubulok na laman. Nakakasulasok kaya halos hindi ko matagalan. Kinailangan kong balutan ng damit ang mukha ko para hindi ko yun masyadong maamoy. Pero sa totoo lang, halos hindi ko masikmura yun. Hindi ko nga alam kung bakit pero habang ginagawa ko yun, parang bigla akong kinabahan ng oras na yun. Parang may kung anong bumubulong sa isip ko na umalis na ako doon at wag nang ituloy ang ginagawa ko. Hindi talaga ako noon mapakali eh. Sinubukan kong itanong kay Rosana kung bakit palaging barado ang lababo nila. Pero muntik lang kaming mag-away dahil doon. Ang sabi niya sa akin, gumagawa lang daw siya ng paraan para pareho pa rin kaming magkaroon ng dahilan para ipagpatuloy ang relasyon namin. Huwag na raw akong kung ano-ano pang sinasabi at itinatanong. Sabi pa sa akin ni Rosana, baka raw nagsasawa na ako sa kanya, kaya ganun ako. Siyempre ako noon natakot na baka nga bigla siyang umayaw sa relasyon namin, kaya humingi na lang ako ng tawad at sinuyo ko siya. Simula noon hindi ko na lang inulit ang paghihinala at nagpatuloy ulit ako sa pagsunod ko sa lahat ng mga gusto niya. Parang ako yata ang nagayuma hindi siya. Aaminin ko na sobra talaga akong nahumaling kay Rosana, kaya sobrang naging bulag ako sa mga nakikita kong senyales na meron talagang kakaibang nangyayari sa kanya. Inuna ko ang marumi kong utak at ang makatikong katawan. Hindi ko naisip na pwede pala akong makarma sa ginagawa ko. Dito na rin yung mga oras na nagsisimula na akong makaramdam ng mga kakaibang bagay kahit wala ako kina Rosana. Mga bagay na kakaiba at hindi ko naman nararanasan noon. Hating gabi noon, nasa kahimbingan na ako ng tulog ko. Nang bigla na lang may kumalabog na napakalakas sa bubong ng bahay ko. Kitang-kita ko rin noon na parang lumulundo yung yero sa bawat paghakbang ng kung sino mang naglalakad doon. Naalimpungatan lang ako noon kaya sobrang nagulat ako.
Napabalikwas ako ng bangon tapos tumakbo ako sa bintana para sumilip. Dinig na dinig ko na may tumalon mula dun sa bubungan pababa. Hindi ko lang nakita kung sino, pero nakakita ako ng malaking aso na akala mo kasing laki na ng tao. Halos lumuwa ang mata ko noon sa sobrang gulat. Nanayo lahat ng balahibo ko sa katawan at parang nangapal ng matindi ang batok ko. Lalo na nang makita kong lumingon muna sa akin yung malaki at itim na asong yun bago siya tumakbo ulit, palayo. Bigla kong isinarado yung bintana hanggang sa maya-maya. Nakarinig naman ako ng mga katok sa pintuan ng bahay ko. Maliit lang naman kasi ang bahay ko eh. Isa lang din ang kwarto, tapos kurtina lang ang tabing. Kasi ako lang namang mag-isa sa bahay. Kinabahan ako, syempre. Wala namang dadalaw sa akin, lalo na at 2:00 na yata yon ng madaling araw. Hindi ko agad binuksan yung pintuan at hindi rin ako sumagot agad. Sobrang lakas ng kalabog ng dibdib ko hanggang sa maya-maya narinig kong tinatawag ng isang pamilyar na boses ng babae ang pangalan ko. Bago siya nagpakilala. Si Rosana pala. Natakot pa ako para sa kaligtasan niya kaya hinila ko siya papasok sa loob. Buti na lang kako hindi siya nakita ng malaking asong yon. Hindi niya pinansin yung sinabi ko tungkol sa aso. Nakita ko ang mukha ni Rosana na sobrang lawak ng pagkakangiti sa akin. Nasasabik na raw siya sa akin kaya pinuntahan niya ako. Tumakas daw siya sa kanila. Medyo nagulat ako, malayo kasi yung bahay ko sa bahay nila. Yun din ang unang beses na pinuntahan niya ako ng ganung oras. Sabi ko sa kanya baka hinahanap na siya ng asawa niya. Mahirap na kasi baka mamaya mabulilyaso pa ang relasyon namin dahil sa ginagawa niya. Baka patayin ako ng asawa niya kapag nahuli siya. Para na kasi siyang humaling sa akin noon. Medyo pangit mang pakinggan dahil sa akin pa yung nanggaling. Pero yun na talaga ang napapansin ko. Kaya mula ng gabing yun, sinimulan ko na siyang iwasan. Iba na rin kasi talaga ang nararamdaman ko. Parang kakaiba. Pero hindi ko naman maipaliwanag ng eksakto kung ano yun. Basta simula nung gabing yun, palagi na rin kasi akong kinakabahan. Nag-iisip ako kung ano-anong bagay sa gabi. Akala ko nga nakukonsensya lang ako pero ngayon pa na medyo lumalalim na ang relasyon namin ni Rosana at sa dami ng babaeng naging karelasyon ko, bakit ngayon lang ako nakaramdam ng ganun? Alam kong galit sa akin si Rosana. Minsan kapag nagkakasalubong kami sa daan, nakikita ko na masama ang tingin niya sa akin. Pero hindi naman siya nagsasalita. Nagpupunta pa rin naman ako sa kanila noon lalo na kapag nasasabik ako sa babae. Siya kasi ang pinakamadaling akitin sa lahat. Sanay na rin naman ako sa kanya kaya lang minsan nasasakal lang talaga ako kaya iniiwasan ko siya. Hindi ko naman alam na iba na pala ang epekto kapag ginagawa ko yun sa kanya eh. Mabaliw-baliw na pala siya. Wala pa akong kaalam-alam. Hanggang isang araw. Nanaginip ako. Ipinatawag daw ulit ako ni Rosana sa anak niya isang araw. Sira na naman daw kasi ang lababo nila at kailangan ko na namang ayusin. Pinagbigyan ko naman siya. Total ka ako ay papasok na rin noon yung bata. Marami kaming oras na pwedeng ilaan ni Rosana para sa isa't isa. Pagpasok ko sa loob ng bahay nila, narinig ko agad na lumalagaslas yung tubig sa banyo. Sa panaginip kong yun, napangisi ako. Sa isip-isip ko mukhang inaakit agad ako ni Rosana. Dahan-dahan tuloy akong naglakad noon. Inilapag ko yung mga gamit ko dun sa may pintuan ng banyo bago ko biglang binuksan ang pintuan niya. Tapos sumilip ako. Dun ako nagulat
kasi nakita ko talagang naliligo si Rosana na walang saplot ang buong katawan niya. Kinilabutan ang buong katawan ko kasi hindi naman siya sa tubig naliligo kundi sa dugo ng lalaking yun na wakwak ang tiyan habang nakasabit sa kisame ng banyo. Lawlaw ang bituka, hinihila pa nga yun ni Rosana at hinihilamos sa sarili niya. Para siyang sarap na sarap sa ginagawa niya. Tinitikman niya pa yun bago niya raw ako tiningnan ng nakangiti. Tapos hinaalok niya raw akong samahan siya sa paliligo. Nagtatakbo raw ako noon palabas pero hinabol niya raw ako hanggang sa bigla na lang akong naalimpungatan kasi merong biglang yumugyug sa akin. Si Rosana. Talagang napabalikwas ako ng bangon galing dun sa kama. Tinanong ko siya kung ano ba ang ginagawa niya sa kwarto ko. Bigla naman siyang sumimangot. Tinatanong niya ako kung bakit daw ganun ko siya pakitunguhan. Saka bakit parang nag-iiba na raw ang amoy ko? Nagpalit daw ba ako ng pabango o ginagamit na sabon sa katawan? Doon naman ako natauhan. Naalala kong hindi pala ako nakapagpabango. Dali-dali tuloy akong naligo noon. Pagkatapos, magpapabango na ulit sana ako kaya lang bigla yung dumulas sa pagkakahawak ko. Natapon sa banyo ang pabangong bigay sa akin ni Caminda. Doon pa mismo sa loob ng kubeta. Naubos yun. Wala na akong ibang ganon kaya nataranta ako. Hindi ko alam ang gagawin ko hanggang sa bigla na lang nagsalita si Rosana sa likuran ko. Ang sabi niya sa akin, hayaan ko na raw yung natapon kong pabango. Mas mabango naman daw ako pag hindi ako gumagamit ng kahit na ano sa katawan ko. Mas mabango raw ako kapag napapawisan. Medyo kakaiba yung pagkakasabi niya noon. Parang may takam. Parang kaiba siya kung paano niya ako kausapin noon pero mas inisip ko pa rin ang kati ng katawan ko. Doon niya sinabi sa akin na magpunta raw ako sa bahay niya kasi umalis na raw ang asawa niya at anak. Pinalis daw niya. Nagpaiwan daw siya kasi gusto niya akong makasama. Talagang hindi ako makapaniwala sa sinabing yun ni Rosana sa akin ng mga sandaling yun. Nabigla ako, pero natutuwa ako. Naisip ko siguro dahil sa tagal ko nang ginagamit yung gayuma kay Rosana, pagkakakutuluyan ang nahulog ang loob niya sa akin, kaya parang nahumaling siya. Sumama ako kay Rosana pauwi sa bahay niya. Sa pintuan pa lang, iba na ang kilos naming dalawa. Halatang sabik na kami sa isa't isa. Para siyang gutom na gutom sa akin. Hindi na siya mapakali. Tinanggalan na niya ako ng damit pang itaas. Hindi pa man kami tuluyang nakakapasok sa kwarto. Ako naman nun tuwang-tuwa. Lalaki ako eh. Kaya lang habang hinahalikan ko noon si Rosana, bigla na namang sumagi sa isip ko yung naging panaginip ko kanina. Biglang bumaliktad ang sikmura ko kaya naitulak ko siya. Kaya lang kinagat niya bigla ang labi ko. Napaaray ako ng malakas sa sobrang sakit noon. Dumugo pa nga yung parting yun eh. Pero imbis na manghingi ng tawad, nginitian pa ako ni Rosana ng malagkit. Parang nanunukso pa siya bago niya tinanggal yung mga damit na suot niya. Napanganga na naman ako. Aaminin ko. Kahinaan ko talaga ang babae. Ang puti-puti ni Rosana. Mukha siyang anghel. Hindi ko na nga namalaya na bigla na namang lumapit si Rosana sa akin. Tapos dinilaan niya yung dugo na tumulo galing sa labi ko. Napaatras pa ako noon. Kakaibang babae talaga kako siya. Hanggang sa bigla naman niya akong itinulak sa kama pagkatapos noon. Bumagsak ako sa higaan nila at doon hindi ko na naman mapigilang malanghap yung parang masangsang na amoy na nakadikit sa sapin ng higaang pinagbagsakan ko. Di ko tuloy na iwasang mapansin
na yung kulay puti nilang sapin, napakarami palang mantsa. Parang yung mantsa ng matagal nang natuyong dugo. O baka ako mali lang ang iniisip ko noon dahil sa epekto ng panaginip kong hindi ko naman inisip na parang isa na palang pangitain o di kaya signos. Tuluyan na talaga akong nawalan ng gana noon sa ginagawa namin ni Rosana. Sabi ko sa kanya sa ibang araw na lang namin ituloy. Tutal ka ako ay mas marami naman na kaming oras na magkasama. Wala na ang asawa at anak niya. Wala nang hahadlang sa aming dalawa. Nalungkot si Rosana noon, pero pumayag siya. Aayusin ko na lang kako muna yung sira sa lababo niya kasi para kakong may nangangamoy na namang mabaho sa bahay nila. Naglakad ako papuntang kusina. Palakas ng palakas ang amoy kaya kinailangan ko na namang magtakip ng ilong. Nagsisimula na naman noong kumalabog ng matindi yung dibdib ko pero hindi ko alam kung bakit. Parang gusto kong tumakbo pero mas nangibabaw yung kagustuhan kong alamin kung ano ba yung naaamoy kong yun. At nasagot na ang tanong ko nung makita ko kung ano yung nasa ibabaw ng lababo. Pugot na ulo yun ng isang hindi ko kilalang balbasaradong lalaki. Nakapikit, pinalilibutan ng bangaw at uod. Butas ang bungo. Napamura na talaga ako. Ang una ko agad naisip noon tumakbo. Kaya lang pagtalikod ko nakita ko si Rosana. Wala pa ring saplot ang katawan pero ngayon hindi nakaakit-akit ang hitsura niya kundi nakakatakot. Nakanganga siya ng malaki, nakalawit ang dila. Habang parang unti-unting humahaba ang ngipin niya kasabay ng paghaba at pag-itim din ng mga kuko niya sa kamay at paa. Bigla na lang kumulubot ang balat, nangingitim na parang nasusunog. Bumabakat ang mga ugat mula talampakan hanggang anit. Nakakalbo, bigla siyang nakakalbo. Kasi kitang-kita ko rin na unti-unting nanlalagas ang buhok niya noon. Ang sabi niya sa akin, ano raw ang masasabi ko ngayong nakikita ko na ang totoong hitsura niya? Mahal ko pa rin daw ba siya? Ngayong alam ko nang isa siyang aswang. Bigla na lang tinubuan ng pakpak si Rosana. Malaki, nakakatakot ang hitsura niya. Mukha siyang halimaw. Parang talaga akong nawala ng boses noon. Hindi man lang ako makasigaw. Gusto kong humingi ng tulong pero pagtingin ko sa labas, madilim na. Hindi ko alam kung papaanong biglang gumabi samantalang maaga pa naman kanina nung nagpunta ako dito. Walang-wala ang lakas ko kumpara kay Rosana. Sinubukan ko naman siyang labanan noon. Pero nagawa niyang busalan ang bibig ko bago niya ako kinaladkad sa buhok hanggang pabalik sa kwarto. Inihagis niya ako noon sa kama. Sinimulan niyang dilaan ang buo kong katawan gamit yung nakakadiri ng dila na napakagaspang. Hindi ko alam kung bakit ganun yun. Pati dila niya parang nababalutan ng pino. Pero makakapal na balahibong kakulay lang din ng dila niya. Nakakadiri. Habang ginagawa niya sa akin yun, kinakausap niya pa ako kung alam ko raw ba na ang pinakagusto niyang tikman sa akin noon pa yung laman loob ko. Kung hindi nga lang daw dahil dun sa gayumang ginamit ko sa kanya, baka raw matagal na niya akong nilapa. Nagulat ako. Di ko alam kung papaano niya nalaman ang tungkol dun. Tinawanan niya ako, ang sabi niya masyado niya raw kasing mahal ang asawa niya. Kaya nung nakaramdam siya ng pag-iinit ng katawan sa akin, sigurado na agad siya na may kakaiba akong ginagawa sa kanya. Pero hinayaan niya lang daw ako kasi masaya naman daw ang makipaglaro. Minsan daw ay ugali niya talagang paglaruan muna ang biktima niya. Lalo na at madalas talaga nilang hulihin
ay ang mga taong wala nang maghahanap pang kamag-anak. Tulad na lang ng kriminal, mga taong palaboy, lalo na yung mga siraang ulo at wala sa sariling pag-iisip. Kung minsan naman ay bangkay lang ang inuuwi ng asawa niya na pinagsasanuhan nilang mag-anak. Kaya pala palaging maraming buhok na nakabara sa lababo nila. Kaya pala kung minsan, may gutay-gutay na laman ding nakasingin doon. Kaya pala mabaho. Mga aswang silang buong mag-anak. Maya-maya naririnig kong parang biglang nagtutunugan ang mga buto ng halimaw na si Rosana sa likod. Nagkakrak yun, tapos kumukul na rin ng matindi ang sikmura niya. Halatang nagugutom na kaya lalo na akong kinakabahan. Sinubukan ko ulit pumalag pero wala talaga akong panama sa lakas niya. Umiiyak na ako at nagmamakaawa na ang itsura ko sa kanya pero parang wala naman siyang naiintindihan. Ang tingin niya lang sa akin, pagkain ako, hanggang sa hindi na yata niya napigilan ang sarili niya. Kinuha niya yung ulo kanina dun sa lababo ng sobrang bilis, tapos bumalik agad siya sa kwarto. Sa harapan ko, dinurog niya yun gamit ang kamao niya. Dinig na dinig ko kung paano napisa yung utak ng balbasaradong lalaki hanggang sa kinain na siya ni Rosana. Sa harapan ko. Dinampot niya yung malaking tipak ng utak tapos ipinakita niya pa sa akin kung paano niyang inuya. Habang nakatingin ako sa kanya noon, talagang sumusuka ako. Diring-diri na talaga ako. Nakailang baliktad na ang sikmura ko hanggang sa hindi ko na napigilang masuka kahit pa may busal ang bibig ko. Humalakhak si Rosana. Lumapit siya sa akin tapos dinilaan niya ang talampakan ko hanggang sa bigla ay ngumanga siya ng pagkalaki-laki pagkatapos kinagat niya ng sobrang tindi yung binti ko. Halos mahimatay ako sa sakit ng ginawa niya. Rinig na rinig ko kung paano napupunit yung laman ko habang hinihiklat niya yun pagkatapos niyang kagatin. Nakakarindi. Sa totoo lang, gusto ko nang hilingin nun sa kanya na sana patayin niya na lang ako ng diretso kaysa unti-untiin niya ako. Kitang-kita ko kasi na halos maubos na rin ang laman ko sa kanang binti. Damang-dama ko bawat pagbaon ng ngipin niya sa laman ko. Napakasakit nun, hindi ko talaga maipaliwanag kung gaano yun kasakit. Halos buto na lang ang matira. Sobrang dami na ring dugo sa kama. Doon ko nga lang din napagtanto na kaya pala maraming mantsa yung sapin nila sa higaan. Dahil marami na rin silang pinatay doon. Kaya pala, wala man lang akong kaalam-alam na ako na pala ang susunod. Sa dami ng babaeng dumaan sa akin, ngayon ko lang naisip na ito pa pala ang papatay sa akin. Tama nga na nasa huli ang pagsisisi. Pagkatapos ubusin ni Rosana ang kaliwang binti ko, pakiramdam ko nabusog siya. Bigla siyang bumalik sa dati niyang anyo, tapos pinunasan niya sa harapan ko ang bibig niya. Ang sabi niya sa akin, parang halos ayaw niya raw akong ubusin. Ang sarap-sarap daw ng laman ko. Ako raw ang pinakamasarap na natikman niya. Siguro, dahil na rin sa gising ako habang literal niyang kinakain ang binti ko. Madalas daw kasi papatayin niya muna ang biktima nila bago kainin. Mas masarap daw pala kapag buhay at may malay ang biktima. Sariwang-sariwa daw kasi. Rumaraga sa pa ang dugo kasing malakas ang tibok ng puso. Tumatawa pa si Rosana habang sinasabi sa akin yun. Halimaw talaga siya ang pinakamasamang nakilala ko. Nagsisisi ako na nakipaglapit ako sa kanya.
Dun sa puntong yon, napuno ako ng galit. Sabi ko sa sarili ko, total papatayin na rin naman ako ang aswang na to. Kailangan kong gawin ang lahat para makalaban ako. Hanggang sa nakakita ako ng pagkakataon para biglang dambahin si Rosana nung maya-maya. Nagsimula na naman siyang dila-dilaan at amoy-amoyin yung kabila kong paa. Uunahin na raw muna kasi niya yun kasi sa lahat ng parte ng katawan ng tao, yun daw ang pinakamatigas ang laman. Kasi raw gamit na gamit daw ng tao kalalakad. Masarap daw talaga yung mga parteng dibdib. Lalong-lalo na mga laman loob, yun daw ang pinakamalasa sa lahat. Nung dinambak ko si Rosana, sinubukan niyang pumalag pero nadampot ko na yung kabila niyang kamay. Tapos gamit ang sarili niyang kuko, itinusok ko yun sa mata niya. Hindi niya kasi nabasa ang susunod na gagawin ko kasi nga nakita niyang hinang-hina ako. Nagsisigaw nga si Rosana noon. Nakita kong tumulo yung kulay itim na dugo niya galing dun sa natusok niyang mata. Paghugot niya ng kuko niya, sumama yung pinakamata niya. Galit na galit si Rosana sa akin. Nagsisigaw siya at nagwala sa paligid. Pumikit na lang ako noon. Handa na nga akong mamatay pero bigla kami nakarinig ng katok sa pintuan. May sumisigaw ng, "Tao po!" Hindi ko alam kung sino. Alam kong nataranta si Rosana noon kasi nagpalinga-linga siya sa paligid. Nakita niya yung malaking bintanang nakasarado. Bigla na niya yung binuksan bago siya sumampa doon. Pero bago sa tuluyang tumalon mula doon, nilingon niya pa ako. Yung paglingon niyang yun, parang may bigla akong naalala. Ganon din kasi yung ginawa sa akin nung malaking asong nakita kong tumatakbo palayo nung gabing nakarinig ako ng malakas na yabag sa bubungan ko. Si Rosana yun. Ngayon ko lang napagtagpi-tagpi ang lahat, kaya pala kumatok din sa bahay ko ng gabing yun. Hindi ko alam kung sino yung kumakatok pero pagkaalis ni Rosana, ginamit ko na lahat ng lakas ko para makasigaw ako ng malakas pagkatapos kong kalasin yung busal sa bibig ko. Sumigaw ako hanggang sa nakarinig ako ng mga yabag na papunta sa akin. Pumasok yung katiwala ni Aling Minda na siyang may-ari ng paupahang nirerentahan ni na Rosana. Gulat na gulat nang makitang halos maubusan na ako ng dugo. Wala na putla na ako nun. Para na raw akong lantang gulay nang makita niya ako, pati na rin yung ibang parte ng durog na ulo na nasa sahig. Natapakan niya pa nga yung isang tenga na tumalsik kanina. Kahit siya, bumaliktad ang sikmura sa nakita niyang sitwasyon doon. Sumuka siya sa harapan ko at nagsimulang magsisigaw para tumawag ng tulong. Hindi ko na alam noon kung ano ang mga sumunod na pangyayari. Ang sabi sa akin, nahimatay na raw ako. Tumawag daw sila ng ambulansya tapos ipinadala nila ako sa ospital kasi talagang matutuluyan na ako. Paggising ko, sigaw ako ng sigaw. Akala ko patay na ako. Para akong nananaginip ng gising kasi hanggang sa sandaling yun, nakikita ko pa rin si Rosana sa paligid ko. Para akong baliw. Wala ako sa katinuan nun. Kaya nung interviewin ako ng mga pulis kung ano ang nangyari sa akin sa bahay na yon, ayaw nilang maniwala nung sinabi kong aswang ang may gawa nun sa akin at sa iba pang mga bangkay na kinain nila dun. Hindi nila ako pinaniwalaan. Inilagay nila ako sa tirahan ng mga baliw dahil palagi akong nagwawala sa tuwing makikita ko sa paligid ang imahin ni Rosana na hindi ko magawa-gawang kalimutan. Alam ko lahat yun. Hindi naman ako baliw. Sila lang ang nagsasabing baliw ako. Kung hindi totoo ang sinasabi ko, bakit pagkatapos nun kahit kailan hindi na ulit nakita si Rosana at ang pamilya niya? Bakit bigla silang naglaho? Kahit na napatunayan naman na nilang hindi nga lang ako ang biktima. Pinatay nila ang kaso ko pagkatapos nila akong isama sa mga baliw.
kinalimutan nila ako. Halos kakaunti nga lang ang nakakaalam ng nangyaring yun. Ipinagiba din ng may-ari yung bahay at pinatayuan ng tindahan kahit na nasa dulo naman ng purok yun para lang pagtakpan yung nangyari sa akin. Hindi ako nakakuha ng hustisya kahit na naputulan ako ng paa dahil sa nangyari. Hanggang ngayon, wala pa rin naniniwala sa akin na aswang nga ang may gawa nun sa akin eh. Akala pa rin nila, parte lang yun ng pagiging siraulo ko. Hindi nila alam. Marami talagang mga bagay sa mundo na hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng marami. Nakakatakot ang mundo. Kaya ang dapat sa mga tao, mag-ingat. Sir Jupiter, ang sabi po sa akin ng tatay ko, kaya raw kakaunti lang ang nakakaalam ng kwentong to kasi bukod sa gabi ito nangyari, halos magkakalayo pa raw ang bahay nila noon. At yung landlady na may-ari ng bahay na tinirhan ni Rosana, maimpluwensyang tao sa lugar nila. Pilit daw nitong pinagtakpan yung bali-balitang may tumirang aswang dun sa property niya para hindi raw bumaba ang presyo ng lupa niya. Bukod doon, wala na rin naman daw pong masyadong lumalapit noon kay Mang Kanor dahil nga sa bali-balitang may sira na ito sa ulo. Matanda na rin daw talaga si Mang Kanor nung lumabas ito sa mental hospital bukod pa sa putol ang paa niya. Mabuti na nga lang at may mga kapitbahay pa rin siyang nagmamalasakit sa kanya kaya kahit papaano, nakakasurvive siya noon sa pang-araw-araw niyang gastusin kahit na wala na siya halos pinagkakakitaan. Bukod dun sa paupahan niyang naipundar niya bago pa man niya makilala si Rosana. Isa po si tatay sa mga naging malapit kay Mang Kanor noong pagkalabas niya ng mental. Dahil naaawa raw si tatay sa kanya noon. Palagi nitong ipinag-iigib ang matanda. Binata na si tatay noon pero madalas pa rin daw siyang kwentuhan ni Mang Kanor tungkol sa totoong nangyari sa kanya noong araw. Sabi ni tatay naniniwala raw siya kay Mang Kanor. Totoo naman daw kasing may mga ibang nilalang sa mundo na hindi natin alam. Ay kasama pala at nakakasalamuha pa natin sa araw-araw. Katulad na lang ng pamilya ni Rosana, na mukhang mga normal na tao lang sa umaga pero ang totoo ay may itinatago palang kakaibang mga sikretong totoong nakakapangilabot ng katawan. Hindi ko na po naabutan si Mang Kanor, Sir Jupiter. Namatay daw po siya bago pa ako ipinanganak sa edad niyang 85 years old. Namatay siya dahil sa pneumonia at sa sobrang katandaan na rin siguro. 7 years old naman ako nang unang dumalaw kami sa probinsya nila tatay. Itinuro pa nga po sa akin ni tatay yung pinagtatayuan daw ng bahay na tinirahan ni na Rosana noon. Pero nang abutan kayo na isa na yung water refilling station. Bago ko nga po pala tapusin ang kwentong ito, may tanong muna ako sa mga kapwa ko listener dito sa Sitio Pangil. Meron din po ba kayong alam ng mga kwentong aswang na mabilis lang din namang nakalimutan? Dahil pinagtakpan nyo at hindi na pinag-usapan pa ng mga taong nakakaalam. Nakakatakot kasing isipin na marami palang nangyaring ganitong klaseng kaso. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng nakapakinig ng ipinadala kong kwento. Aabangan ko po na lumabas ito sa Sitio Pangil Channel, Sir Jupiter. Pakikinggan namin ng mga kasamahan ko sa trabaho. Kasi minsan ko na rin naman pong nabanggit sa kanila ito. Sana po ay nagustuhan nyo rin. Maraming salamat po ulit in advance and more power po sa takip silim
at sa iba nyo pang mga channels.